Ang batang naglalaro. Hi! Hi! Anong ginagawa mo? Ha? Nagpe-play ba ikaw? Travis! Oh, sige! Sige! Papalaglag ka na? Hindi mo abot yan, bibi, oh. Hindi mo kaya yan abot. Anak, hindi mo sabi abot yan, eh. Hi! Laglag ikaw dyan, sige ko. Travis! Travis! Travis Gabriel! Wala na, tinago na ni Mami. Wala na, tinago ko na. Travis! Psst! Malaglag naman ikaw, nak. Hi! Hi! Gagawin mo? Oh! Huwag kainin yan. Mag-play lang. Atay, check mo yung cellphone ko, ha? Opo, ma. Binibidyoan ko Travis, eh. Malayo, anak, malayo. Malayo, hindi mo abot. Travis, sabi kong hindi abot, eh. Sige, oh, sige. Paano ka makakatawid dyan? Oh, sige, oh, oh. Paano ka makakatawid dyan? Oh, sige, mawak ka. Humawak ka, piste ka. Oh, oh, sige, ayun na! Putay mo. Travis! Sige, umbog. Nakababa. Wait lang, ako talaga. Halika dito! Travis! Travis na ipis! Pinapalo ang upuan! Travis! Hoy! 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 Sandra, may cellphone, Sandra. Dahil lang mga binibigyan ko si Travis.